Hi mga ka-tips! Back again on my another tipid vlog, and for today's video, magluluto tayo ng merienda na under 50 pesos na soft and fluffy pancakes. So if you want to know more about this video, please keep on watching. Madali lang mahanap ang mga ingredients ng pancake. Pero sa araw na to, gagamit tayo ng powder milk, kaya naman ihanda na natin ang iba pang ingredients sa pagluluto. 1 cup of APF, 3 tablespoons of sugar, 2 tablespoons of baking powder, strainer. Isinala ko lang ang lahat ng dry ingredients. Naglagay lang din ako ng pinch of salt at haluin to ng maigi at iset aside. Para naman sa ating wet ingredients, kailangan natin ng 1 pouch of powder milk at lagyan ito ng 1 cup of water. Siguraduhin ito ay halong-halo at wala ng buo-buo. Sunod natin ang 2 tablespoons of cooking oil at haluin lang din ito hanggang mag-mix well. Isunod natin ng egg yolk at haluin ito ng maigi. Siguraduhin halong-halo ang mga wet ingredients bago ito iset aside. Para naman sa aking egg white, gumamit ako ng electric mixer para mapabilis ang doubled up nito. Kung wala namang electric mixer, pwede namang imano-mano kaso medyo matagal ito. Hintayin lang natin siyang mag-soft peak at lalagyan na natin siya ng 1 tablespoon of sugar at haluin ito ng maigi hanggang mag-double up. Kunin na natin ang dry and wet ingredients. Paghaluin lang natin ito. Paalala lang mga ka-tips, huwag nating i-overmix ang dry ingredients at hindi na magiging soft at fluffy ang pancake natin. Naman sa ating last step, ihalo na natin ang egg white. Tandaan, hinay-hinay lang sa paghahalo para hindi ma-overmix ang ating pancake mixture. Nagpainit na ako ng kawali at nilagyan ko to ng mantika. Naglagay lang tayo ng 1/4 cup mixture ng pancake or depende sa laki ng gusto nyo. Bubbles bago ito baliktarin. Luto na nga and ready to serve ang ating pancakes. Nakagawa ako ng 7 pieces medium size na pancake sa halagang 30 pesos. At kung bago kayo sa aking tipid vlogs, please do subscribe and hit the notification bell for more video updates.